mo kang mayo, paabot ng madagana. Lutuan, ha? Hindi mahimulutuon pa. Magpakurasyon ta para doon na kayo ebidensya na gikulata ang black belt ka. Tara rin! Yung blatter mo? Ipa-blatter na no! Iyaw sa ano ko blatter pa nga. Siya may nabunong. Kaya ka manireklamo tayo sa barangay. Hindi mo magitang Wala function. ka, hinumdum ba kagitas nang, hinumdum ba kas nang si mong kuhan? Sige, ana na lang. Pagkuha dito ang papel o lapis, kaya akong drawingon. Sige, nga mo, madawing mo. Oh, ako pa? Aside na black belter ko, fine arts po ko.